Hello, ako nga pala si Versit. Guys, ngayon quick video lang tayo para doon sa mga nagtatanong or mga nagtataka okay, kung, paano ba increase yung graphics. Okay, i-adjust. Kunyari lag kayo. Okay, kunyari lag kayo tapos gusto nyo magpalit ng graphics, no, pababaan, punta kayo dito. Okay, so kung inaap yung option, ito yung option bar. Yan. Okay, so ito yung option bar, tapos si Paimon. And then, yan. So, ito syempre may tayo may settings. And then, yan. Graphics, messages, language. Okay. Pwedeng voiceover language is Japanese. Okay. So, depende na lang din yan. Tapos, ito, graphics. So, syempre, pero dito, ito yung main point natin. So, yan, pwede yung i-adjust sa custom, lowest, low, medium, high, or high. So, okay, custom ko, in-adjust ko yung FPS 60. Mas masarap kasi pag FPS 60. Well, hindi ko kaya naman nata itong Vivo X50. Wala pa naman frame drop sa nararamdaman sa 60 FPS. Pero pag yung cellphone nyo medyo hindi kaya. So, stick na lang kayo dun sa nagalaban. Stick na lang kayo dun sa sa low, no? Maganda pa rin naman kahit low yung graphics niya. Ito, hindi ko alam kung may frame drops. Hindi ko masyadong nararamdaman kung sakali yung meron, no? Parang wala naman. So, parang stick pa rin siya sa 60. No, siguro nag-58 to. Na mga ganun. Pero kung gusto nyo, babaan nyo lang. Babaan nyo lang, gawin nyo lang. Need 30. Pwede naman gawin 30 yan kung hindi na kaya ng cellphone nyo. Pero yun nga, kung makikita, overclock na. No, so, medyo mabilis na naramdaman ko na yung init ng cellphone. Pero yun nga, hindi man ako ka-addict maglaro nito. So, tolerable pa naman para sa akin. So, sana guys nakatulong. Gusto mo rin ako servers. Kaya like, comment, subscribe. Booyah!